Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Onay. Taong 1971, Tikol, Sorsogon. Noon pa man, pabalik-balik na sa bundok ng Kabanbanan si Onay at ang kanyang mga tiyuhin. Bagaman punong-puno ng misteryo at hiwaga ang lugar na yon, hindi sila nito napipigilan. Di hamak na mas malakas ang tawag ng kanilang pangangailangan, higit sa anumang bagay na magbibigay sa kanila ng takot at mga alalahanin. Paulit-ulit din noong sinasabi ng kanyang mga tiyuhin, hindi likas sa mga nilalang sa bundok na gumalaw ng mga tao roon, lalo na kapag palagi nila itong nakikita. Basta ang itatak nila sa kanilang mga sarili, magkaroon ng respeto sa bawat may buhay at parte ng kalikasan sa lugar. Dahil sa ganoong paniniwala, kung kaya't ni isa sa kanila wala pang napahamak sa kabila ng dami ng nawawala sa kabundukan ng Kabanbanan. Bagay na naging daan para naman sa kanilang mga kakilala upang sila'y kainggitan at pag-isipan ng masama. Ngunit sa kabila ng lahat ng yan, hindi nila ito gaanong pinagtutuunan ng pansin. At imbis na pakitaan ng masama ang mga taong hindi nakakaunawa, pinili nilang ito ay intindihin. Ang mahalaga walang nasasaktan sa kanila dahil lamang sa kanilang paniniwala. At sa loob ng ilang taong pabalik-balik nila sa bundok, natutunan na silang mahalin ng mga kapwa nila. Marahil ay natanggap na rin ng mga ito ang mga bagay na nakasanayan na nilang gawin. Subalit sa kabila ng lahat ng yan, hindi pa rin sila gaanong nagbibigay ng malalim na pagtitiwala. Alam nila na kahit marami silang kaibigan sa baryo, meron pa ring mangilan-ngilan sa mga ito ang merong palihim na galit sa kanilang pamilya. Ito ang kanilang iniiwasan sa kadahilanang kapag biglang kumilos ang mga ito, paniguradong magkakaroon ng hindi inaasahang pangyayari. Dagdag pa niya na, isa sa mga iniiwasan nila noon ay ang magkaroon ito ng sapat na kaalaman ukol sa totoong nangyayari sa bundok ng Kabanbanan. Kahit marami kasing umiikot na kwento ukol dito, may mga tao pa rin hindi gaanong kumbinsido. At nauunawaan naman nila ito, gawa ng marami sa mga kwentong naririnig nila ay pawang walang batayang katotohanan. Hindi totoong mga engkanto lang ang nakatira sa bundok dahil saksing buhay sila sa pugad ng mga aswang at mga mangkukulam na palihim doong naninirahan. Ang mga ito ang pangunahing rason kung bakit marami ang nawawala sa lugar na yon. Dagdag pa niya na, malaking parte ng mga ito ay yung mga taong dumadayo roon na dumadaan sa kabilang ibayo ng bundok. Hindi totoong mga engkanto lang ang nakatira sa bundok dahil saksing buhay sila sa pugad ng mga aswang at mga mangkukulam na palihim doong naninirahan. Ang mga ito ang pangunahing rason kung bakit marami ang nawawala sa lugar na yon. Dagdag pa niya na, malaking parte ng mga ito ay yung mga taong dumadayo roon na dumaraan sa kabilang ibayo ng bundok. Base rin sa kanilang estimasyon, maaaring umabot na sa 100 katao ang mga taong nawala rito. Gayunpaman, kahit nakikita nila ang mga labi nito sa bundok, hindi sila nakakaramdam ng anumang pangamba para sa kanilang kaligtasan. Alam nila, Onay, na hanggat kasama nila ang tiyuhin nilang aswang, walang kahit isang nilalang ang magkakaroon ng lakas ng loob upang sila'y tambangan. At kung sa bundok sila ang pinoprotektahan nito, salungat naman ang nangyayari kapag nakabalik na sila ng baryo. Ayon sa kanya, maingat nilang pinoprotektahan ang lihim ng tiyuhin nila upang hindi sila mawala ng karapatan mula sa bundok na nagbibigay sa kanila ng lahat ng kanilang pangangailangan. At para naman magawa ito, kailangan nilang makisama sa mga tao sa baryo. Ang kaso lang, kahit anong gawin nila, meron pa rin silang nakakalaban.
Akala nila lahat ng yon makokontrol at mapagtataguan niya. Pero lingid sa kanilang kaalaman, malapit na palang dumating ang araw na magpapahamak sa kanilang angkan. Base sa pagkakatanda ni Onay, hapon noon ng Martes nang bumaba sila ng bundok. Siyempre pagdating nila sa baryo, agad silang nagkahiwa-hiwalay para makapagpahinga sa mga bahay nila. Nahati na rin nila noon ang kanilang mga nakuha, kaya naman wala nang dahilan pa para sila'y magsama-sama. Habang nagpapahinga naman siya, dumating ang isa sa kanyang pinsan na nakakasama rin nila noon sa bundok. Malayo pa lang, pansin niya na parang nagmamadali ito. Dala ng kuryosidad, di na siya naghihintay pa. Sa halip lumabas na rin siya ng bahay para makausap ito ng mas maaga. Medyo naiintriga kasi siya sa ginawa nito, lalo pat alam niya na kalmado itong tao. Pagharap naman nilang dalawa, dito niya na napansin ang mga luha sa mata ng pinsan niya. Bago pa man din yun makapagsalita, bigla itong humagulgol sa pag-iyak habang nagwiwi ka ng, "Onay, si Tio Bara tinaga ng kababaryo natin. Tawagin mo ang tatay mo. Kailangan namin ng tulong." Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman siyang kinilabutan. Hindi niya kasi noon mawari kung ano naging punot dulo ng lahat ng yon. Sa pagkakaalam niya kasi, may hinahong tao itong si Tio Bara. Lumalayo ito sa gulo at hindi ito sanay makipag-usap sa mga taong alam nitong basag ulo ang hanap. Naniniwala rin siyang kalmado itong tao, kaya kahit aswang ito, walang rason na makapasok ito sa mga hindi inaasahang gulo. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman silang nakaalis ng bahay. May kasama na sila noon upang magbigay ng saklolo sa mga kadugo nilang naargabyado. At sa kanilang paglalakad, dito nila naitanong kung ano ang mga nangyari. Ayon sa pinsan niya, wala naman umanong ginawa ang tiyuhin nila. Naglakad lang ito noon sa may tindahan ilang metro ang layo sa bahay nito, nang bigla na lamang yung tinaga ng isang magsasakang nagpapalilim sa puno. Hindi naman kaagad napuruhan ang tiyuhin niya. Kaya pagtayo nito, muli itong nakatanggap ng taga, kasabay ng pagtulong-tulong dito ng mga taong nasa paligid. At sa sobrang bilis noon ng mga pangyayari, hindi na yon nakalaban pa. Pagbulagta nito sa lupa, tsaka pa lamang ito tinantana ng mga magsasaka. At sa kasagsaga ng pag-awat sa kanila ng mga tao roon, napansin nila na parang wala itong pagsasaalang-alang sa buhay ng tiyuhin nila. Sa halip kasi na tulungan ang nataga, pinabayaan lang nila ito sa gilid ng daan. Kung nataon ding hindi ito napansin ng pamilya ng kanyang pinsan, paniguradong mamamatay ito doon ng hindi nila namamalayan. Mariin din itong inilahad na mukhang nagkakampihan ang kanilang mga kalugar. Ano man ang rason ng mga ito, paniguradong may kaugnayan ito sa galit at inggit sa kanilang pamilya. Matapos naman yung marinig ni Onay at ng kanyang ama, di naman ito maiwasang sumagot ng kung ano-ano. Ang pagkakaalam kasi nila, wala namang rason para maging agresibo ang mga taong nakatira kasama nila. Unang-una, hindi nila ito ginagawa ng masama. Wala rin silang galit sa mga ito at kahit hindi sila nito kinikilala, nagkakaroon nyo ng pakinabang sa mga bagay na nakukuha nila sa bundok. Dahil sa ganoong rason, kung kaya't hindi maisip nila Onay kung bakit nangyari ang bagay na yon. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, marami silang mga haka-hakang naisip. Ngunit lahat ito, pawang imposible at malayo sa realidad. At para naman malaman ng totoo, mas pinili na lamang nilang makarating ng mas maaga sa kinaroroonan ng tiyuhin niya para matanong ito. Nagdesisyon na rin sila noon na huwag nang pansinin ng mga taong nanakit dito sa kadahilan ng madaragdagan lang nito ang gulo na kanilang kinakaharap.
Maya-maya pa, nang marating naman nila ang lugar, bumungad sa kanila ang hindi mabilang na mga tao na nagkukumpulan. Bawat isa nag-uusap-usap ukol sa mga nangyari. May mga nagbibigay na rin noon ng sarili nilang mga opinyon, habang ang malaking porsyento ng tao sa baryo pinagtatanggol pa ang mga taong umargabyado. Nang marinig naman nila Onay ang mga sinasabi nito, halos magwala siya dahil sa nararamdaman niyang galit. Kung nataon nga may dala siyang itak noon, hindi malabong pinag-iitak na niya ang mga ito. Nagsimula na rin siyang mag-eskandalo, kaya bago pa man lumala ang sitwasyon, sapilitan na siyang pinigilan ng kanyang ama sa pamamagitan ng pagpapalayo sa kanya. Hindi nagtagal, nang makapasok na sila sa bahay ng tiyuhi niya, dito na siya unti-unting kumalma. Naisip niya kasi na hindi tama na patulan niya ang mga ito dahil lamang sa mga baluktot nitong paniniwala. Ilang oras pa ang lumipas, matapos nilang mapag-usapan ang mga nangyari, dito na nila pinagtuunan ng pansin ang kasalukuyang sitwasyon ng tiyuhi niya. Sa estado nito, mukhang hindi maganda ang lagay nito. Bukod kasi sa nagtamo ito ng malalalim na taga sa bandang balikat at bewang, bugbog sarado rin ang mukha nito. Hindi na rin nila yon gaanong nakakausap, gawa ng masyado na itong pagod para magsalita pa. At ang mas nakakaalarma pa sa lahat ay yung panaka-naka nitong pagdedeliryo na animoy mamamatay na. Nang mapagtanto naman yun ni Onay, pilit niyang kinausap ang tiyuhi niya. Gusto niya kasing malaman kung may magagawa pa sila para maagapan ang kasalukuyan nitong sitwasyon. Tiyo, ano ho bang kailangan naming gawin? Sabihin niyo lang ho, nakahanda kaming magsakripisyo. May hinahong wika niya rito. Ngunit nang marinig naman ito ng tiyuhi niya, bigla naman yung nagpumilit umupo, kasabay ng nanghihina nitong pagkausap sa kanila. Ibalik niyo ako sa bundok. May mga kaibigan ako roong makakatulong sa akin. Huwag niyo na akong paghintayin sa lugar na ito dahil ang hinihintay natin dito ay ang katapusan ko. At kung talagang naniniwala kayo sa akin, sundin ninyo ang aking mga hiling. Pagkasambit nito ng mga kataga, bigla itong nawala ng malay. Pagbulagta nito sa bundok, dali-dali naman silang nag-usap ukol sa kahilingan ng tiyuhi niya. Sa sitwasyon kasi ng baryo nila, imposibleng makalabas dito nang hindi nakikita. Nababahala rin sila sa mga sasabihin ng kanilang mga kapitbahay, kaya naman pinag-isipan nila ng mabuti kung ano ang kanilang magiging hakbang. Ilang oras pa ang lumipas, dala ng sobrang pagod, nakapagpahinga ang tiyuhi niya. Silang mag-anak naman, nakabantay sa labas ng bahay, dahil kapansin-pansin ang kilos ng mga kababaryo nilang may kaugnayan sa nangyaring gulo. Kung hindi kasi umaaligid ang mga ito, nagsisikumpulan yon sa isang tabi na animoy meron itong binabalak na masama. At sa paglalim naman ng gabi, may isang lalaking naglakas ng loob na lumapit sa kanila habang nagwiwika ng, Alam niyo ang rason kung bakit namin gustong paslangin ang taong yon. At kahit itanggi niyo ng itanggi, hindi niyo maitatago sa lahat ang katotohanan. Kung ako sa inyo, para matuldukan ng lahat ng ito, ibigay niyo ang aming kailangan. Wala kaming ibang hangad, kundi ang makuha ng ulo ni Bara. Alam namin na siya ang susi ng bundok, at ang rason kung bakit hindi kayo doon nalalagay sa panganib. Dahil sa sinabi nito, lahat sila napatahimik. Alam nila na totoo ang sinasabi ng taong yon, kung kaya't literal na wala silang maisagot sa mga alegasyon nito. Nang mapansin naman yon ng tatay niya, agad itong gumawa ng palusot upang hindi sila nito mapaghinalaan ng kung ano. At imbis na idaan pa nito sa maayos na pag-uusap ang kanilang argumento, bigla na lamang itong nagalit at nag-eskandalo.
Alam nito na sa pamamagitan ng ganoong kilos, mababaling sa kanya ang atensyon ng mga tao. Maya-maya pa, pagkahugot naman ito ng sundang, bigla nitong sinunggaba ng matanda. Subalit bago pa man yun makalapit, sinalubong na ito ng mga kasamahan nito. Pilit nilang tinaboy ang tatay niya hanggang sa mapilitan na ring tumulong ang mga tiyuhin niya. At sa isang kisap mata, nagkaroon ng paglalaban sa lugar. Marami noon ang nadamay na bahay dahil sa dami ng nag-aaway. Mabuti na lang talaga napigilan ito ng barangay bago pa man may mapahamak. Nang mapatigil naman ang kaguluhang nagaganap, isa-isang inimbitahan sa barangay ang lahat ng sangkot. Nang mapagtanto naman yon ng tatay niya, pasimple itong lumapit sa kanila kasabay ng pagwiwika nito ng, Ito na ang pagkakataon ninyo. Pumunta na kayo ng bundok hanggat may oras pa. Maghihintay na lang kami rito. Nang marinig niya ang sinabi nito, dito niya naunawaan kung bakit ito nagwala. Kamangmangan man nung unang tingin niya sa ikinilos ng tatay niya. Sa bandang huli naunawaan niya na meron pala itong isang napakagandang plano. Dahil sa mga sinabi nito, di na sila nagdalawang isip na bumalik sa bahay ng kanyang tiyuhin. Dalawa lang sila noong magpinsang magkasama, pero hindi alintana para sa kanila ang misyong ibinigay nito. Alam kasi nila sa kanilang mga sarili na sila na lamang ang tsansang pinanghahawakan ng kanilang pamilya, kaya kahit mahirap ang misyon, kinakailangan nila itong magawa at mapagtagumpayan. Pagbalik naman nila ng bahay, nadatnan niya ang manggagamot na tumutulong dito. Nang marinig naman ito ang kanilang plano, hindi yun nagdalawang isip na sumama sa kanila. Ang buong akala kasi nito, sa engkanto sila manghihingi ng tulong, ngunit lingid sa kaalaman ng albularyo, pugad pala ng mga aswang ang kanilang pupuntahan. At kahit mapanganib para dito ang lugar na yon, hindi na pinili pa nila Onay na ipaalamang tungkol doon. Isang bagay lang kasi ang sumasagi sa kanyang isipan, at ito ay walang iba kundi ang mailigtas ang tiyuhin niya, anuman ang kapalit. Dahil sa ganun niyang pag-aasam, tila bang naging bulag na siya sa mga taong nakapaligid sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, kagaya ng inaasahan, nakalabas sila ng baryo ng hindi natutunugan. Tagumpay ang balak ng kanyang ama, kaya naman nang makalayo na sila, abot langit ang pasasalamat niya. Hindi man nila alam kung ano ang mangyayari sa mga ito. Ang importante ay magawa nilang matulungan ang tiyuhin niya. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-usad, ramdam niya ang hirap sa paglalakad. Napakabagal kasi nila noong umusad, gawa nga ng meron silang pasang-pasang pasyente. Gustuhin man nilang magreklamo, hindi yun po pwede dahil nangako sila ritong tutulungan nila ito. Ayon kay Onay, na sa kanyang estimasyon noon, hindi malabong abutin pa sila ng sumunod na araw bago makarating sa lugar na kanilang pupuntahan. Sa sobrang layo kasi ng distansya nito, alam niya na kinakailangan din nilang magpahinga. Maya-maya pa, pagtungtong ng 11:00 ng gabi, nagdesisyon na ang matanda na humanap ng mapagpapalipasan ng gabi. Ayon dito, mas mainam na ipagpabukas na lang nila ang kanilang pag-usad, lalo pat wala naman silang hinahabol na oras. At kahit kailangan na ng tiyuhin niya ng tulong, wala rin silang magagawa para matulungan ito. Ngunit nang marinig naman yun ni Tio Bara, pilit itong bumangon sa kumot na hinihigaan niya. Pagsilay naman ito sa kanya, inutusan siya nito na kumuha ng tipak ng sanga at walang habas itong ihambalos sa lupa ng 9 beses. Pagkatapos maghintay lang sila sa pinagpaluan nila ng kahoy dahil sa may himalang mangyayari. Nang marinig naman ng albularyo ang sinabi nito, halos hindi yun makapaniwala sa mga bagay na kanyang narinig.
At sa halip na sumang-ayon sa nais ng kanyang tiyuhin, hindi ito nagdalawang isip na tumutol, gawa ng alam nito na hindi yun totoo. Ang kaso lang, imbis na pakinggan yun ni Onay, mas pinaburan niya ang tiyuhin niya. Sa tagal na kasi ng pagsasama nila, hindi malabong magsabi rin ito ng totoo sa mga ganoong sitwasyon. Nang maisakatuparan naman niya ang utos nito, matyaga naman sila roong nanatili habang pinapakinggan ang mga sermon ng matanda. Subalit makalipas lang ang ilang segundo, may nakita silang kumpol ng malalaking ibon na biglang nagpakita sa kalangitan. Mabilis siyang lumipad papalapit sa kanila hanggang sa nakita nila itong papabulusok na sa lupa. Nang mapansin naman niyo ng albularyo, sapilitan sila nitong hinila patungo sa ilalim ng puno para makapagtago. Ang kaso lang, imbis na sundin nila ito, hindi nila yun gaanong pinansin hanggang sa lumapag na ang mga hinihintay nilang nilalang. Pagbaling naman ang tingin dito ng albularyo, bigla itong natulala sa kanyang mga nakita. Hindi nito halos sukat akalain na sa loob lamang ng ilang segundo, nasukol na sila ng mga aswang. Takot na takot man ang matanda, pinili nitong manatili kung saan sila naroon. Hindi nagtagal, pagsilay naman ng mga nilalang na yon sa tiyuhin niya, dito na nagdesisyon ng isa sa mga ito na magpalit ng anyo. At sa isang kisap mata, bumungad sa kanya ang isang matandang lalaki na may mapuputing buhok. Napakabangis ng itsura nito na halos sa unang tingin, aakalain mong isa itong mamamatay tao. Pagbaling naman ito ng tingin sa kanya, may hinahon na itong naglakad papalapit. Maya-maya pa, nang magkaharap na sila, tahimik naman yung dumiretso sa lugar kung saan naroon ang tiyuhin niya. Subalit paglagpas pa lang nito sa albularyo, bigla itong napailag ng maramdaman nito ang masamang binabalak ng kasama nila. Ora mismo na hawakan nito ang punyal ng matanda na ginagamit nito bilang pangontra sa mga aswang at pangritual kapag merong naeengkanto sa kanilang lugar. Pagkuha naman dito ng aswang, bumalik ang tingin nito sa kanya kasabay ng pagwika nito ng, Ba't kayo nagdala ng mga ahas dito sa lugar namin? Kung hindi lang dahil sa anak ko matagal na kayong wala dito sa mundo. Hindi kawalan para sa aming lahi ang mga kadugo namin na walang malapit na kaugnayan sa amin. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad nitong binali ang kamay ng albularyo. Sigaw ito ng sigaw, ngunit gaano man kalakas ang kanyang tinig, aminado silang lahat na wala roong makakarinig. Dala naman ang galit ng nilalang, di ito nagdalawang isip na undayan ng saksak ang matanda gamit ang kutsilyo na muntik ng tumama sa katawan nito. Sa sobrang lakas ng pagkakaunday ng nilalang, kahit hindi gaano kahabaan, nakita nila ang pinakadulo nito na halos tumagos na sa may bandang tiyan. Matapos naman itong ipakita ng nilalang, agad itong lumapit na parang walang nangyari sa tiyuhin nila. Silang magpinsan naman noon, tahimik lang na nakatayo habang hinihintay ang mga isasagot ni Tiyo Bara. Hinang-hinaman ng kanyang tiyuhin, pilit itong umupo sa higaan upang makausap ang nilalang. Alam kasi nito na kapag hindi ito kumilos, hindi lang ang albularyo ang madadamay. Bukod kasi sa saradong isipan ng mga aswang sa bundok na yon, madali rin itong nadadala ng kanilang mga emosyon. Dahil sa ganoong rason, kahit hinang-hinana, pilit nitong kinausap ang matanda. At nung magkaharap na ang dalawa, dito inilahad ni Tiyo Bara ang lahat ng bagay na kinakailangan nitong malaman. Dagdag pa nito na, labas sa kanilang usapin ang mga bata, kaya wag na wag nila itong idadamay dahil sa nagmamagandang loob lang ang mga ito. Matapos naman yung marinig ng nilalang, bahagya itong napasilay sa kanila. At sa puntong yon, bakas sa mga mata nito ang pagiging kalmado. Wala na rin itong binitawang salita
hanggang sa magdesisyon na ang grupo na umalis na sa lugar. Ayon kay Onay, para maisama sila ng mga ito, pinasakay sila nito sa kumot na ginamit nila sa tsuhi nila. Yung tsuhi naman niya, karga-karga ng nilalang, habang yung matandang albularyo naman, tangan-tangan ng iba pa nitong kasamahan. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na nga nila narating ang pugad ng mga aswang sa bundok ng Kabanbanan. Nakatirik yon sa pinakatagong parte ng lugar, kaya naman hindi ito basta-bastang nararating ng mga tao. Aminado rin noon si Onay na ito ang unang beses niya na makapasok sa ganoong lugar. Pagsilay naman niya dito, wala siyang ibang naramdaman kundi ang matinding takot at pagkamangha sa kanyang mga nakita. Yung lugar kasi na yon, punong-puno ng mga tahanan ng mga nilalang. Halos hindi nga niya sukat akalain na meron palang ganoong komunidad sa lugar. Paglapag naman ng mga sinakyan nila, agad silang pinagkumpulan ng mga nilalang. Bawat isa sa mga ito nanlilisik ang namumulang mga mata na parabang pangkaraniwan na yun sa kanila. Kapansin-pansin din ang pagiging agresibo ng mga ito. Ngunit nang magsimula ng magsalita ang matandang ama ng tsuhin niya, dito na kumalma ang lahat. Huli na nang nalaman ni Onay na ang matandang yun pala ang gabunan ng angkang pinuntahan nila. Sa madaling sabi, ito ang namumuno sa lahi. Dahil dito, walang nagawa ang mga nilalang kundi ang sumunod. Maya-maya pa, nagsalita na ang gabunan ukol sa gusto nitong ipagawa sa albularyong pinaslang niya. Nais niya yung maging putahe noong gabi upang masiyahan ang kanilang mga angkan. Matapos naman yung ipagawa ng matanda, dali-dali itong lumapit sa tsuhin niya para ito ay matulungan. Wala itong dalang mga sangkap sa panggagamot, bagkus ang tanging ginamit lang nito ay ang sarili nitong dila. Napakabaho ng likidong lumalabas sa bunganga nito, kaya kahit nakadistansya silang magpinsan, hindi na nila mapigilang mapatakip ng kanilang mga ilong. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, kitang-kita niya kung papaano maglabas-masok sa sugat nito ang napakahaba nitong dila. Hindi niya mawari kung ano ang ginagawa ng nilalang, ngunit nasisiguro niya na may mga kinukuha itong bagay sa loob ng sugat. Matapos nitong malinisan ang tinamong pinsala ng tsuhin niya, nilagyan ito ng matanda ng isang dakot na uod bago selyohan ng benda. Halos umunat ang binti ng tsuhin niya habang binibendahan ito dahil sa pagsusumiksik ng mga uod sa kanyang laman. Dahan-dahan na rin yung napapasigaw sa kadahilan ng hindi na nito makayanan ang nararamdaman nitong matinding hapdi at kirot. Maya-maya pa, kumalma ang katawan nito. Pagmulat naman ng mga mata nito, agad yung napatingin sa kanilang dalawa habang nagpupumilit tumayo. Akala nga noon ni Onay, matatagalan pa ang paggaling nito. Pero pagtayo pa lang nun, lahat ng sugat sa katawan nito unti-unti nang naglalaho. Dahil sa pangyayari, agad namang nanumbalik ang lakas nito. Hanggang sa mapansin nila na parang wala na roong nangyari. Hindi nagtagal, masaya naman yung lumapit sa kanila, kasabay ng taus-puso nitong pasasalamat sa matandang nagligtas sa buhay niya. Matapos nun, umupo sila sa isang tabi habang pinagmamasdan ng kokonting salo-salo ng mga nilalang. Habang ginagawa naman nila ito, maraming katanungan ang pumapasok sa kanyang isipan. Hindi niya mawari kung papaano napagaling ang tsuhin niya ng matanda sa ganoong kabilis na paraan. Maliban dito, di rin niya maiwasang malungkot sa sinapit ng albularyong nagmagandang loob sa kanila na tumulong. Alam niya kasi na hindi ito nararapat sa matanda, gawa ng wala naman yung ibang hinangad kundi sila ay matulungan. Subalit dala nga ng takot niya, hindi niya ito nailahad sa tsuhin niya. Sa puntong yun kasi, mas pinili na lamang niyang manahimik
kaysa magsalita pa. Ilang oras pa ang lumipas. Pagkatapos ng konting salo-salo, bumalik na nga ang mga ito sa kanilang pamamahay. Sila Onay naman noon, pumasok na rin sa isang kubo na walang nakatirang aswang. Doon na sila nagpalipas ng magdamag hanggang sa sumapit ang sumunod na araw. Kinabukasan bago sila umalis, dito inilahad sa kanila ng matanda na paghihigantihan nila ang mga taong muntik nang pumaslang sa anak niya. Sinubukan itong harangan noon ng tiyuhin niya pero wala na rin yung nagawa dahil sa matinding galit ng mga ito. Paulit-ulit man nila yung kinukumbinsi, hindi ito sapat para mapagbago ang desisyon ng mga nilalang. At dahil sa ganoong pangyayari, ilang gabi lang ang lumipas, may mga nawalang tao na nga sa baryo. Kagaya ng inaasahan, agad nitong pinagbuntunan ng sisi ang kanilang pamilya. Wala naman silang nagawa kundi kaharapin ito upang malaman ng lahat na wala silang kinalaman dito. Duman pa ang mga araw, sa sobrang galit ng pamilya ng mga biktima, sinubukan nilang pasukin ang bundok. Hindi nag-isip ang mga taong yon nang gawin nila ang bagay na yon, dahilan para malagay sila sa panganib na hindi nila inaasahan. Hindi naglaon, nabalitaan na lamang nila na nawawala na rin pala ang grupo. Marami na sa mga kababaryo nila ang nagtanong-tanong ukol sa kinaroroonan ng mga ito. Ngunit wala raong nakapagsabi hanggang sa ang insidenteng yon ay naibao na sa paglipas ng panahon. At kahit saan pang lupalop hanapin ng mga kadugo nito ang tiyuhin niya, hindi na nila yon nakita pa. Magpahanggang sa ngayon pinuno, kahit matanda na itong si Onay, nananatili pa ring sariwa sa kanyang alaala ang tungkol sa delikadong angkan na nakakubli sa bundok ng Kabanbanan.